Okay, kumusta? Suroy-suroy na sa tani sa Cebu City. Alang sa kanto makalili karon diha sa to ang YouTube channel. So morning simbahan sa Redemptorist. Padong ta actually sa may Carita Cemetery kay padong dito po si Cebu City acting Mayor Mike Rama o ang Director Cebu City Police Office Colonel Josefino Ligan alang silang pag-inspeksyon sa mga sementeryo. In line usab sa preparation nining Todos Los Santos og kanang adlaw ni gyud sa mga minatay by November 1 anto kay ang Cebu City mag-open silang samang provided nga ang ilahang mga tugutan nga makasulod sa sementeryo ang katong dunay mga vaccination card or mga fully vaccinated individual mga kaigsuonan. So naanta karon diri paliko ta sa may Mango Avenue mga higala sa guway nagtan-aw karon. Ato ang Facebook page na ban og 7 days. So ni ang Horizon 101. Pila ka anda na sila? Pila na? Taas na. Okay. So again, musta man ato ang ato ang adlaw ron nya baga kayong dagom sa basi mo bundak ang uwan karon, so stay safe ala sa itong mga kaigsunan labi na katong nanimuyo sa daplin sa mga sapa o sa kabukiran. Monitor lang no sa dagan sa kaimtang sa panahon kay di nato siguro unsay mamahimong epekto sa ato ang weather condition sa tanggong dali sa may traffic light no o kaning sa intersection mga higala. Nya karong adlaw di ay mo bisita diri sa Cebu si BBM no si Bongbong Marcos ang usas mga presidential candidates. Makikita siya sa Archbishop no diri sa Archdiocese of Cebu. So kita po ay maka cover on niya basig maka live sa taong niya. Okay. Manisya ang sa Iglesia ni Cristo nga simbahan. Si Jollibee. Josie, makaabot pa kata. Sige lang. Ang taon na. Daplin. Bagong driver. Ayun. Nag-text.
Sarmiento Boulevard. Iya ka. Betul. Pitna, usan na lang ha. Usan na lang ba kakuan intersection? Nasa lang. Last intersection. So padong tas Carita Cemetery. Kay inspection karon ang police og si Acting Mayor Mike Rama. Magkasuod naman ta dito. Nasa lang ito ba? Hmm. Parking ka sa Rosario na? Pwede rasa. Ang dali na. So, dito dito. Pwede ra. Kaya sa magtik-tik parking. Dito ra ta. Ano sila, kaya na may pulis. Dabi na tang linggan. Okay, pag-abot siya nila sir. Ako siguro. Anyway, masulod pa muna sila dito. Terus Good morning! Good morning, good morning, good morning! Okay, so sunod na diri sa may cathedral dati. Kasuot na siguro. Okay, inspection sa kuan. Kapi ni Mayor! Ha? Ikas ko na sir, kaya tos, vice. Oh, pero parking lang dia? Pwede may kapark? Parking na ko na sila dia. Temporary parking lang sa. Di ba parking lang may? Kami lang Mayor, oo. Mauna ko ha. Sige sir. Mauna ko. Sige, sige. Parking na. Ay, kaya nakasuod ang CCTV, yan ito nakasuod. Mao gyud. For sure mo din. Okay. So, importante maka-interview ta. Okay. Thank you, thank you. So padong ta karon dito sa may ano? Pikas. Okay, nata karon diri sa may Carita Cemetery mga higala. Alam sa managtan-aw diha. Inspection silang Mayor Mike Rama o si Colonel Ligan. Tinggal ba kita na pramundo? Uy. Uy. Okay. Ito na sa sulod, sir. Na dili. Okay. Natakaroon diri sa may Carita Cemetery mga kaigsunan. Kaya na diri si Acting Mayor Mike Rama nag-inspeksyon o si Colonel Josefino Ligan.
Nasud ay nasud. Na dire. Okay, natakaroon diri sa Karita. Okay, kada. The landscape is on the Tuan, north, south, this is north, south. Yes, ko na. Matigaling sa magsabot kung Ah. panganin din dili. Kuha na niya. Pero napakibuhaton na wanik ko yung po sa mundo ha. Salamat na ni Jesus Maria Jose, si Jesse, at ipaling ko sa dili. Kailan katuloy ka na rin eh. Buka to sila karon Isang kao. Tukon karon. Isa iya pinikuyog din eh. Parang may captain, Ang buong sa mga puntahan Duming, palitan na naman. manang kita ulong mentos dito pa siya. Next. Nakita lang mayor naman kay Dirty mo wala ko mga vendor sila. Dapat mga vendor sa pinili. Ah. Hindi sila Tingnan din eh, lahi man eh. Lahi na yung sit up. Lahi. Ini negara na gaman nito ng bahan. Ito sa doon, na isa gaman dito. Pero kung gusto rin nag-prove, parihara na. Pero kana sila, kanamingong kana sila, nananapyo din. Lahi ito ang picture. So I don't know how they're being treated. So kana sila, nakita ka balay na. So nana sila, diyan mo lang sila dito. Tingnan na tolerated by the simbahan. Kay simbahan na. Next. Kung dili na lang sila kapasok at kanang dapat Basta na sila ako, sa hindi na nato isang yak. Hindi mo yung ba? Nga pwede dito, di pwede dito. Atong tanawag, saon nila. Next. Unsa pa yung mga kinahanglan ipang prepare sa ato ang mga cemeteries or even sa itong kapulisan mo? Natingin ako ng gisulti yun nga. Signages, parang sakin unil. Dili parang hindi ka na mahal. Buhay pa ba mahal? Patay na. Makisa na nila yung sunod. Mura. Sige nga. Kaya mamubo nga. Mura. Ha? Simura. Si Mura Mir. Mura na lang, oh. All signages should be indicated. Ito vigilance yun. Isang gamay na kayo, anything can happen at any time. Kaya kining atong uplan kalag-kalag, kung mo gining tanahon, ito pa din 2,000. Mayor pa na, ito pa may kauban mi. Antod nga, ako na na mayor, hindi na may kauban. So ako gipong gipadayo ng uplan kalag-kalag. Ay may nahitabo na ito sa Talisay. Sa may nakinom mayor, sa nahitabo sa Talisay. Hindi, Talisay yun. November 1 nanto, boom! Manang namantagan din na nato. Kanang, pero kita din ni karon na may mga tural, no? Natural na, no? Kaduan, ating kapulisan, abti kayo bantay, so importante yung kayo na. Dili na magpasabot, tiningaw, o mahitabo lang. Mag-good mayor. Muna everybody involved, aning uplan kalag-kalag, kinahanglan bigyan. So determined gid kami yung mablihan gid atong mga samang karong November 1 and 2. O ang Ginoo mingon ablihan jud na. Pero mingon ang Ginoo ay nagpangaway, sulti lang sila, basig mahupay, di atong tanawon sa umabot. regarding ana mayor like history kana nato ang national government. Atin mo sa ato ang kaning respond karon. Naganta istorya, ha? Initial mayor. Initial na Initial, pang radyo na mga report. Atin lang yung. Ah, sige. Para nindot sa kayo. Bringin mo mga tindito. Bye-bye! Ay, sir, ligan po. Kamu na. Pilugin na kayo. Sige na. Bye-bye! Thank you. Ano ba sa? Ano ba sa? Kita na Jess. Yes, sir. Mga sir. Sir, like assessment lang sa ato ang pag-check na matay ang i-improve especially sa security nga po diri. Yes, panahon na ko ang atong security forces. Medyo enough naman kay kita ninyo na kay augmentations, composite ang atong security forces ng Philippine Army, ng atong taga-probe, ng atong mga taga-CCTO. In this kalag-kalag ng yun, it's not only about violation of minimum public health standards atong gitanaw, kundi nagtanaw po ta sa mga risk like kung init ang panahon, na yung mga makuyapan, or kanang mga unattended baggage,
So, kanang mga butang na ato nang gitanaw, ganit, nag-coordinate na ta sa mga agencies na kung pwede makakandak sila o paneling sa ito ang mga labi na sa mga dagkong simenteryo. So, it's not only mo lagi na violation sa cases, dagan tag mga risk na bilang tao po. With the visits, early visits sa mga simenteryo, okay na, medyo ang composite team nato sa security forces kompleto man. So, every day, ato po ni sila pagatuyo din para ang readiness, ang kaandam, naagit permanente. Sir, sa kanila mga tao na musulod sa masamang, pabayin nila itong paghatag of like tulog na mga kanila para pag-check. 1 hour na yun. Yes, labi na sa katong 5 kadagko ulit nga simenteryo kay mo expect ka diha nga anak mo bulusok ang mga tao. And then once mo bulusok na daghan ang sulod nga tao sa area, ang uban wala na hino chance makasulod. So ato gid na siya ipa-implement kay para ang tanang tao makasulod. Mao ganing as early as October 18 di open na nato ang cemetery. Di gid sila imong magpursisok anang last day na sa pagbisita. Kasi pa maagya na, sir, sa mana, i-dip-kuha nila ilang box card, o niya, o saan na ito pag-determine nga 1 hour na sila sulod? Magdala sila ng ID, then ang cemetery, ang management, in turn, tagaan po sila murag visitor's ID with color na to determine na ano siya orasa siya nakasulod. Then, for example, yellow siya o red, nakasulod siya red, na-login dito, na po yung mag-marshals dito sa sulod mo, sumanaka. Sitahon sila. Oo. Na may mga naka-establish na paging system sa mga tuwang datong cementerio. So, to remind na, o katong mga naka-red, 1 hour na mo, bawas na mo. Ano ba enough tao po na at least mga pariman nila sili baligan sa kadako sa lugar o sa kadagan sa mga tao ng sulod dito na kayo mga enough manpower nato. We have augmentations ng mga katong ng mga volunteers labi na sa mga kada-barangay. So, dako kayo na sila tabang para mapahinumdong na humanang ilang time they need to go out. Gawas atong PNP, pila ka buk ang ni-augment sa AFP o sa itong mga force multipliers? Mga Sige. ang AFP is around 24. Didistribute na nato sa mga dagkong cemetery. Then, ang ato ang force multipliers, other agencies na nasa LGU. So all in all, around almost 700 ka security forces. I-distribute ni sa mga Distributed major to cemetery. Cemeteries na. Labi na sa katong dagko, katong 5. Masigwitag lang isyo. Oh. Pwede ra masigwit kog lang isyo. Sige, nalamayo ka diri. Unsay mga update nato sa katong Buskayno kung do naman. Yes, nag-SITG ta the other day. And mga to, i-review pa na to ang katong affidavit sa mga witnesses. Nakakita. And then once na gani, okay na, we'll be waiting also for the arrival sa pamilya to officially file the formal complaint sa atong mga suspects. Wala pa gyud ay nakaabot, nakabalik Wala pa. silang family. Continuous ang ato ang liaising sa pamilya through our investigator. Cooperative Through na the sila. Chief of Police. Cooperative na sila sili. Yes, cooperative na sila. Wala. Okay na. Okay, si Colonel Ligan ang hepe, ang director sa Cebu City Police Office, mga kaigsonan. Mato sa kasi de? Sige, sige. Sige, okay ra.